Medyo nasira po yung ating sala set. Naara po siya. Ang gawin po natin ngayon is lagay natin siya ng wood glue. First time kong gagawin to sa sala set. Sana maging maayos. Walok may pako to eh. Comment down below kung alam nyo kung meron dito sa tayo natanggal. Pero pinilit. Pero parang hindi magiging matibay kasi hindi siya malalagyan ng wood glue. So sinitan ko na lang. Hindi naman tayong paleta eh. Kaya mga kaibigan, simulan na natin. Tayin ko muna. Lodi. Tutulungan niya akong una ng video to. Lagi tayo ng video to. So, yun na po siya. Dito ba to? Kasama ka ba? Ako, bulan. Ano ba yan?
Salamat guys! Thank you Jody sa iyong assistance. Alam ko maging maganda, pero okay lang yung spot lang. Konti! After 48 hours, okay na